trabaho lang. Baguio hanggang sa may Bayambang, Pangasinan. Tapos mamaya kapag nasa Bayambang, Pangasinan na ako, may mga kasama na ako doon. Pumunta kami Isabela. Galing ako sa Baguio kanina mga 5 o'clock. 6:12 na, so isang oras na akong bumabiyahe. Ito na breakfast ko, like breakfast lang. Mahirap din kasi bumiyahe kapag busog ng busog ka. Para sa akin ha, gusto ko yung may laman lang yung tiyan, yung tipong hindi ka gutom. Nasa season na pala ako ngayon mga pare. Ito yung 7-Eleven ng season. Dumaan ako sa Marcos kanina, ang haba. Bagal pa ng mga truck. Sarado pa kasi yung Canon eh. Hindi dapat kanina pa tayo nandito. Bale Friday ngayon, July 21, 22 Sabado, mag-attend ng kasal yung mga kasama ko. Ipagda-drive ko lang sila. 22 kasal. Tapos feeling ko gabi ng 22 uwi na rin kami. Hatid ko sila sa Pangasinan, Bayambang, tsaka ako aakyat ng Baguio. Let's take 2, MacArthur Highway Pazorubio, and Malasiki, Bayambang Road Malasiki. Pupuntahan ko. Sa may season pa lang ako. Bungad ng season pa lang. Pure POV muna tayo ngayon. Dire-diretso na siguro hanggang Bayambang. Alam ko more than 2 hours pa yung biyahe ko. 6:25, 6:30, 7:30, 8:30. Ay matatraffic pa tayo. Excuse me mga kupal. Inalalayan tayo, not bad man. Let's go. Ito yung ride na wala akong dalang cash. Continue straight for 30 minutes to Urdaneta Bypass Road. 100 pesos lang yung dala kong pera. Sasagutin naman kasi yung gas. Sasagutin yung road papuntang Isabela. Pero syempre pati yung ginamit ko mula Baguio hanggang dito sa Pangasinan. Yung ate tsaka tita nung misis ko yung mga kasama natin papuntang Isabela. Kasama dapat siya. Kaso internship niya kasi ngayon eh. Mas pinili niya pumasok na lang kaysa sumakot sa gulata. Isabela, isang araw na biyahe to. Isang araw para sa akin kasi syempre galing pa akong Baguio. Baguio to Pangasinan, Pangasinan to Isabela, Quirino, Isabela. Pero syempre, yung POV ko ngayon, papuntang Pangasinan lang muna. Dito lang muna sa may Pangasinan. Masyadong mahaba na yun. 8 oras yun pa, kung sakaling dire-diretsong
sobrang lakas din ni GLX. Parang walang pagkakaiba dun sa may 3.0. Ang sarap na kapag sumisipol na yung turbo niya. Sarap na tayo, lalo sa uphill. Sarap ha. Yun lang, hindi masyadong rinig yung sipol ng turbo kasi parang yung mga silent type na itong mga nandito sa SUV. Para sa akin sobrang tipid itong Montero. Nakita nyo ba to? Dito sa may average consumption ko 16.0 kilometers per liter. Kanina pababa ako ng Marcos hanggang dyan sa may season. Lumabas pa 17.9, so parang 18 liters per liter ito kung pababa. Ngayon medyo nagka-traffic. 16 naman. Pag long ride ganito talaga. Pero kapag nasa city ako, city driving, 6 to 10. Madalas kapag galing ako sa bahay mula sa baba, paakyat dun sa tawang, nasa 6 lang siya. Pero kapag medyo lumayo-layo na yung takbo, medyo bibilis ka ng konti, magte-tercera, kwarta ka na. Ano na siya, nasa 10 kilometers per liter. Pero pag ganito long ride, 16. Sabi ko kanina, nag-iinit pa yun. Kalakas ng Montero. In 300 meters, turn right on Urdaneta Bypass Road. Lang. Kaya ko mag-TP-Lex eh. Parang di naman TP-Lex. Hindi naman siya dire-diretso. Tara. Turn right on Urdaneta Bypass Road. In 4.2 kilometers, keep left to U-turn slot. Hindi pwedeng mag-expressway kasi
kilometer. Keep left to U-turn slot. Nag-u-turn tayo. Dito pa kami. Keep left to U-turn slot. In 100 meters. Keep right to 57, Urdaneta Junction, Dagupan, Lingayen Road. Keep right to 57, Urdaneta Junction, Dagupan, Lingayen Road. In 300 meters. Turn left on 57, Urdaneta Junction, Dagupan, Lingayen Road. Nagpanding ko yun. Alright. Turn left on 57, Urdaneta Junction, Dagupan, Lingayen Road. Galing tayo sa taas. Hindi naman tayo pwedeng shortcut na tatalon mula sa taas papunta dito sa baba. Kaya Continue straight for 11 minutes to Malasiki, Urdaneta Road. nagawi na ako dati dito sa Urdaneta. May hinatid din ako dito dati. So medyo familiar dun sa taas, pero dito hindi na. Bali may mapa naman.
basta Bayambang Road. Tapos yung destination ko is 9.9 kilometers na lang. So malamang nandito na tayo sa may Bayambang. Bayambang na yata to eh. Kaso walang nakitang arko kung anong bayan na ba to. Bayan na to eh. Ang dami ng mga sasakyan.
In 300 meters, turn right on 243, San Carlos, Basista, Bayambang Road. Then turn right. Turn right. Then turn right on 243, San Carlos, Basista, Bayambang Road. Turn right on 243, San Carlos, Basista, Bayambang Road. In 500 meters, turn right. Napit na yata ako dito. Parang familiar na sa akin tong iglesia na to eh. Nakalating na ako dito dati. Ang nadala ko ay yung motor ko pa dati na RC200, yung KTM. Ay hindi, nadala ko na rin to dito. Itong Montero pa, nadala ko na rin dito. Turn right. Then turn left. Oo, ito na yan. Lapit-lapit na tayo, touchdown. Turn left. Yun na. Tapat na. Turn left. Then turn left. Tama na ba? Pisado ko na dito. Stop na tayo mga pare. 8:49 ay 7:49. Bilis lang pala. Touchdown na, dito na yung mga pare. Dito ko pipikapin yung mga kasama natin papuntang Isabela. So, kukontakin ko lang sila. Another episode ulit kapag pupuntang Isabela. Ito, puputulin ko na muna hanggang dito.